Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. And we're back sa programang Top Secrets. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ang ating top secret sharer na si Ayesha, 27 years old from Antipolo. Hi Ayesha, nandiyan ka pa ba? Yes po. Ayun, Ayesha. Po. Tuloy mo na yung kinukwento mo kanina. So, siniraan ka nitong totoong apple. Kumbaga, Yes, nagpakalat po. ng kwento tungkol sa sinisiraan mo daw sila. Ganun ba yon? Opo, pati nadamay pati yung parents ko kasi hindi dapat sila madadamay. So para kaya sila nadamay kasi itong ex ko nag-message dun sa mother ko kung ano yung mga ginagawa ko. Tapos nag-try ako mag-reach out dun sa ex ko na hindi totoo yun, pakinggan niya yung paliwanag ko, mag-explain ako, ganyan. Pero hindi niya po ako pinakinggan. Instead na pakinggan niya po ako, minura niya po ako tapos naniwala siya dun sa real apple po. Bakit ano bang kinakalat nitong real apple na to? I mean, nalaman ba nila na ikaw yung gumawa ng parang poster account or fake account nitong apple na to? Hindi po, wala po silang alam po. Ano po, ang kwento po, so nag-chat po sa akin yung real apple po na nare-reach out nga po siya nung ex ko nga po. Tapos hindi ko po ni-replyan. Tapos kinabukasan, biglang nag-chat po sa akin yung ex ko, nagagalit po. Ang sabi niya po dun sa chat ko, ay sa chat niya sa akin, which is may screenshot pa po ako. Sabi niya, "Akala mo ba hindi ko malalaman na nagpunta ka dun sa trabaho ni gan'to?" Tapos sabi ko naman, nagulat po ako kasi po, tulog po ako nun, eh, parang dahil nga po broken hearted hindi nga po ako nakapasok ta's nagmukmok lang ako, ganyan. Ta's nagulat po ako na gano'n yung chat niya. So, to make the story short po, tinanong ko siya kung ano ba yung sinumbong sa kanya ni ni Real Apple po. Yun nga po na sabi, nagpunta nga daw po ako sa work ta's pinahiya ko daw po si Real Apple dun sa workplace niya, which is hindi ko po alam kung saan talaga nagwo-work yung Apple. Ta's nung magta-try na akong mag-ano sa kanya, mag-explain, hindi niya na po ako pinayagan na mag-explain. Minura niya na nga po ako tapos sabi niya na ano, 'wag na daw po ako manggugulo, then end of ano na po namin, contact. Talagang disconnect na po lahat. Blinak niya po ako sa lahat ng social media platform po na hindi man lang ako nakakapagpaliwanag sa kanya ng totoong nangyari po. Mhm. Ang nangyari nun, nag-file po ako ng blatter po dun kay Real Apple nga po kasi baka siyempre sa ano ko, safetyness ko na rin po na pinagagawa niya. Ta's Mhm. ayun lang po. So, hindi kayo nagkaroon talaga ng closure ni Guy or hindi talaga kayo nakapag-usap, di mo nalinis yung pangalan mo sa kanya. And my question right now is, does it matter? Kumbaga nagma-matter pa rin ba sa'yo na malinis yung pangalan mo doon sa side ni ex mo at malaman talaga ni Apple na wala ka namang ginawang mali sa kanya? Yung ganun ba? Meron ka bang ganung parang part of you na gusto mong linisin lahat? Yung mga siguro mga unang week po, mga pangalawang week, gusto ko pong mangyari yun. Kaya po ako nag-file po ng blatter po. Pero na-realize ko po na mga nagdaan na ng mga araw, na-realize ko na kahit anong explain mo po sa isang tao, nasarado yung sorry, emotional na. Nasarado yung utak, hindi hindi ka papakinggan po. Kahit anong sabihin mong tama, It's okay. ganun po. Mhm. Sige, Ayesha, ito na yung Po. pagkakataon mo para magbigay ng mensahe dun sa taong nakasakit sa'yo. Si Real Apple man yan o ang iyong ex, bigyan kita ng 1 minuto para makapagbigay ng mensahe sa kanila. Dun uunahin ko po dun sa naging ex ko po. Alright, go ahead. Ano bang tawagan Ang ninyo dati?
Mahal. Ayan, tawagin mo siyang mahal. Kunwari kausap mo siya ngayon. Siguro kay Real Apple na lang muna. O sige, unahin mo Siguro si kay Real Real Apple. Madali ako kausap dito. Yung kay Real Apple, sana hindi ko alam kung naging kayo ba ulit or what kasi wala naman akong balita at wala naman akong pakialam sa inyo. Sana sa mga susunod, baguhin mo na yung attitude mo. Hindi lahat ng tao kaya mong gawan ng stories or maling stories para lang maging kawawa ka or victim ka sa paningin ng iba na nakakakilala sa'yo. Ano na lang, be kind to others. Kasi kahit ano namang mangyaring pagsisinungaling mo, lalabas at lalabas yung totoo. So, sana magbago ka kahit kaninong tao, kahit sinong tao makasalamuha mo. Do'n naman sa ex ko po, DJ Rocky, ikaw lalaki ka. Ayun, alam mo kung ano yung story ko, alam mo yung una pa lang na ayaw kitang papasukin sa buhay ko kasi may past na ako about sa mga ganitong situation. Like, nagkaroon na rin ako ng long-term relationship na cheater, naging may third party rin. Pero ang sabi mo sa'kin, pinangako mo sa'kin dati na hindi ka magiging gano'n or what, hindi mo siya gagayahin. Pero ang nangyari, ganito pala, iniwan mo lang din ako ng parang hindi alam ko naman wala kang hindi na tayo pupunta sa point na kailangan mo pang magpaalam. Pero sana man lang binigyan mo ako ng chance na mag-explain din sa'yo kung ano talaga yung totoo or sana man lang binigyan mo ako ng chance na pakinggan mo man lang din ako. Yun lang po. Yung kasi yun, sana kung may mahanap ka mang iba sana totoong nag-heal ka na and sana na mahalin mo ng totoo, maging genuine ka, maging pure ka sa lahat kasi hindi lahat ng tao is kayang tanggapin yung lahat ng pagkakamali mo kahit sa pinakamadilim na parte ng buhay mo. Yun lang po. Hmm. Thank you. Did you feel Thank you better po. after mong nasabi yung mga mensahe mo? Opo, medyo nag-relapse lang po ng konti kasi bumalik yung sakit pero okey naman po ako. Okay ka naman. Opo. May jowa ka na ba ngayon o nagpapaligaw ka na? Wala po, ayoko po munang mag-entertain. Kasi sabi ko po sa kanya, kapag ikaw failed ka pa, ayoko na talaga. As in, ayokong parang hindi naman sumuko na sa love, parang ayoko na munang kumilala. Nakakatakot na Ah, kasi sinabi mo gano'n. yun sa sarili mo na kapag nag-fail ka pa this time, parang hindi ka muna talaga mag-entertain. Opo. Yun po. Ah, bagets ka pa naman eh. So, marami pang pagkakataon. Alam mo, isa sa mga pinaka na-enjoy ko, alam mo kung ano yun? Alin po? Ayoko mang sabihin na yung heartbreak ko na-enjoy ko pero gusto ko lang sabihin na yung, yung healing process ko nung time na nakipaghiwalay sa akin or nakipaghiwalay ako dun sa boyfriend ko, na-enjoy ko siya kahit papano. Pero medyo sa dulong part na. Kasi, ang sarap kasing ang sarap kasi na maraming nagkakagusto sa'yo. Alam mo yun? Ang sarap sa feeling na parang alam mo marami nagkakagusto sa'yo tapos lagi ka nakakalibre ng dinner, ganyan, dahil nakikipag-date ka sa kanila. So, Opo. alam mo, Ayesha, darating ka din sa puntong ganun. And kanya-kanya naman siguro tayo ng way of moving on. It's just that, meron lang tayong mga gusto talagang masabi dun sa taong minahal natin, na hindi na natin nasabi ng personal. May gusto tayong ipaintindi sa kanila na hindi na nila naintindihan, hinusgahan ka na ng buong buo, and maybe hanggang dun na lang yun. Hindi na natin kailangan Yes talaga po. ipilit na maintindihan tayo kasi the right person will really understand us nang Yes hindi po. natin kailangang pilitin, nang hindi natin dinedemand. It will really come naturally. It will be a natural process. So, yun yung mga klase ng tao na parang i-look forward mo meeting. Yung mga taong
makakaintindi sa iyo. Kahit na minsan mahirap Opo. kaintindihin. So, yeah. Sobra po. Ayesha, fighting. If meron man akong suggestion sa'yo, yun nga, try mo makipag-date kasi minsan diyan ka nakakalibre. Charot! May darot! Eto may share ko lang hindi lang sa'yo kundi sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon. Meron din akong parang kalokohan nung nakikipag-date ako. Iniisip ko nun na kapag nakipag-date ako dito sa taong to or sa kung sino mang tao, pag hindi nag-work yung relationship na yun o yung parang dating process na yun, pag hindi kami talaga naging magjowa, kasi yun naman yung goal, 'di ba? Makahanap ka ng jojowain mo na posible maging asawa mo. So pag hindi nag-work yun, ang lagi kong nasa mindset, alam mo kung ano yun? Anong naka-mindset ko? Yun yung parang at least kahit papano nakalibre ako ng dinner. At least medyo marami ako napuntahan na ibang lugar na ngayon ko lang nalaman, na-discover. At least marami akong nakilalang tao na pwede kong ibahagi yung experience ko sa radyo. Mga ganun ba? So parang medyo kalukuhan ko siya na parang hindi siya katanggap-tanggap, 'di ba, mula sa ibang tao. Pero parang nakatulong siya sa akin, hindi lang sa trabaho ko, kundi paano ko maintindihan yung mga bagay-bagay sa buhay. So, yeah, it's also a matter of perspective. So, thank you very much, Ayesha, for calling, and I hope kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo. Opo. Pwedeng may last message pa po ako sa kanya kung nakikinig lang po siya ngayon. Sige. Sino ba? Ayan, laban. Mahal, no? Ayun. Opo. Pero kahit di na mahal. Sige, Ayun, kahit di na kung mahal. kung nakikinig ka man, alam kong lagi kang nakatambay sa TikTok. Kahit blinak mo ako, hindi naman ako galit sa'yo. Parang, hindi naman talaga ako nagalit sa'yo ng sobra. At never akong magagalit sa'yo. Siguro na-disappoint lang ako kasi lahat ng sinabi mo na hindi mo gagawin, ginawa mo. Alam mo naman yung mga bagay na ikakalungkot ko, yung mga bagay na masasaktan ako, pero ginawa mo pa rin. Tsaka kahit na alam mo na yung mga yun nga, ginawa mo pa rin siya. Tsaka di ko naman kailangan na mag-sorry kay. Ang kailangan ko lang yung ma-realize mo lahat. Kasi kahit ilang beses ka pa mag-sorry, wala din yun kung ulit-ulitin mo lang din. The best apology is change behavior at saka yun lang yung gusto kong ma-realize mo for now. Yun lang po. At saka usad ka. Kasi parang lagi kong nababalitaan sa mga ibang circle of friends natin na lagi kang sad boy lagi sa mga post mo. Umusad ka na. Ako nakausad na ako kasi hindi na ganun ka-traffic. Yun lang po. Totoo ba? Walang halong pang-eme yan, ha? Baka mamaya isang sabi lang ni ex na, kumusta ka? I miss you. Ay, mag-relapse yan. Nako, tumawa. Ibig sabihin may posibilidad. Oo, may care ka pa talaga. Oo, kasi sabi ni Boy Pundit dito, kanina nga nag-relapse daw siya. Hindi, kumbaga naman remember niya kasi yung yung mga nangyari, 'di ba? Pero yun, yung mga ganyang tawa mo, alam ko na yung ibig sabihin niyan May posibilidad na makipagbalikan sa ex yung mga ganyan Kasi normally kapag yung isang tao wala na talaga nararamdaman para sa ex niya or kung talaga move forward na siya, wala na siya masyadong pake. Yung parang basta ang wish ko sa'yo, parang in general, maging maayos ko na sa buhay, ganyan. Hindi yung nabalitaan ko. Wala nang ganun, no. Magre-relapse yan, Balikan mo ako, tawagan mo ako pag nag-I miss you na sa'yo, Nag-relapse pa ako. Opo. Oo, sige. Kasi pag nag-I miss you na sa'yo, alam na this, diba? Relapse pa more. Okay, sige. Thank you so much, Ayesha. Bye. Good night. Thank you po. Bye po. Nako, mahirap yun. Pag nag-I miss you yung ex mo, tapos ganun pa yung mga salitaan mo na sana ganito siya, sana matuto na siya. Ay, kahit gaano pa katagal naipunla ang seed sa lupa, kahit gaano pa katibay ang sanga, rurupok at rurupok.
ang mga ito. Ay, nako. Well, depende naman yan sa tao eh. And depende pa rin yan sa choice mo kung pipiliin mo maging maligaya ka o mas pipiliin mo maging payapa ka. But always remember that life is so short. Sa sobrang short niya, minsan di mo na mawari, 'di ba? Kung ano ba talagang dapat na gawin mong desisyon. Yung makapagpapasaya sa'yo o makapagbibigay ng kapayapaan sa'yo. Kasi bakit mo naman pipiliin yung makapagbibigay ng kapayapaan sa'yo kung mabubuhay ka lang hanggang bukas, 'di ba? Pili mo na yung maging masaya ka kung mabubuhay ka lang hanggang bukas. Pero kung pipiliin mo yung pagiging masaya, hindi ka nga lang sure, 'di ba? Kung hanggang kailan ka mabubuhay tapos yung kapayapaan hindi mo naman dama. So, medyo mahirap din talagang magdesisyon sa buhay. Pero ang mahalaga dyan, natututo tayo sa buhay. So, yun lang. Again, kung meron kang tinatagong sikreto na gusto mong ibahagi, pwede kang dumulog dito sa programang ito. This is your safe haven. This is your friend na hindi ka husgahan, bagos ikaw ay papakinggan. DJ Rocky Terra, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!